Hindi ko na kasi alam. Hinahanap ang sagot sa bakit. Hindi ko na kasi alam. Umiiyak gabi-gabi, walang tingin ng limig. Nakikipaglaban sa digmaan na talunan. Hanggang kailan talo na, pagod na. Akala ko ika'y sa akin pa, pero hindi na pala. Manalo na ba talaga? Nagtanong ka na sa kadilim, nalilito, ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahimlay, sa dibdib ko ay parang may nakadagan. Walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ano pa ang puso? Pag-asa pa, siguro kalaban ng sarili. Sino bang dapat pumili? Sino nga ba ako pa o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. That performance was